Said I was in my early 40s with a lot of life before me, when a moment came that stopped me on a dime. I spent most of the next days looking at the x-rays, talking about the options and talking about sweet time. I asked him when it sank in that this might really be the real end. How's it hit you when you get that kind of news? Man, what'd you do? And he said, Enton Jesus makita, rupa-rupa makita to, jay pagayang tiyapo. Rupa-rupa magtutroya makita to, rupa na. At sa sarap ko yo'y gloria, umawan di pumada. Rupa-rupa makita ko, jay pagarian tiyapo. Makita ko't rupa na. At yan ko nataharap sa jay malito kasudan. Laban yan ko mararagsakan. Rupa-rupa makita ko, gloria makita ko, rupa na. Rupa-rupa makita ko, jay pagarian tiyapo. Ibak garot ti mga kasabatayo itang rabi. Dito pastor nga mga sabatayo kada dito nga rabi atin nga kakabsat na destino mo lang dito iti 7 nga taon. Tata ada jay bangir, jay bulawen, ket da 6 nga taon damad lang manin ijay. So nga han nga barbaro kada iti tagadtuyen. Ito mga kasabatayo so nga ibak ni Pastor Wayne Alikna. Iti pamilya tumakda. Adakot nga mangibingay iti mensahe, iti biyag. Nga mangited ko may iti ure ababala ang mga nakaliwliwa iti masiknan. Kaya ure moten adal kada tayo nga timabon at iti nga oras. Okay, ulitan may pag-arabi yung kapsat. Okay, so basaan iti adalang may isang bersikulo na kayat ko nga ilawlawag tira kaya gundaway. Dito yung libro iti Episo, Kapitulo 5, versikulo 10. Ket kastiti ko nana, biruken nyo no anya ti pakaragsakan ti Apo. Nagsimple nga bersikulo, biruken nyo no anya ti pakaragsakan ti Apo. Di na doon mga version mo na, biruken nyo ti makay ayo kini Apo Diyos. Di na doon mga translation iti Biblia. Kat na ito'y surat ni Apostol Pablo, ay, maya. Dami yung ano. Ikas dyan, naggalas mo eh. Ay, aburay ka. Masapol natin ko dita. Agpa-manicure, agpa-pedicure, agpa-curfew. Ako ma, kasi mo ka man yan. Di ko nata. Dati kami nga tao, kitaan tayo ko nata. Ay,
Nagsiya atay. Ay, so normal din yung panagkita. Ket no apan tayo matisangwanan ni Apo Diyos kakabsat. O redo tayo kitkitaan na tayo may. Okay. So nga iti nagpili ni Apo Diyos iti ari ti Israel iti umunana kadigay agkakabsat nga anak ni Jesse. Iti pinili na Apo Diyos hanga di inauna may kadto may kalom may kapat hanga di pinili na di kat pinili na di jay buridag. Abay. Di ay. Ti tao kumita ijay akin ruar. Nga pusto na jay anak mo kat nagwapo an pintas malaan ayan. Dai jay wala dato tuno ka nakita di tsura na kat kwa. Ini nagpintas. Ini nagkalas mo ugali na. Haanan day ta. Ada ba kasi nga reaction tayo ang kate. Ket no apan tayo matisangwanan ni Apo Diyos. Ulit manen, sitwasyon da ito'y nga nakita jay postura. No di ka tinakita ni Apo Diyos ni jay puso. Ni iso nga napili ni David. Okay. Isa nga Doraemon ka na tayo. No, agpili tayo kumamat iti manugangan tayo. No kay kung mga babakit kang lalakay. Ay ko, anya timas kay kaya iyo. Nagwapo, ngam nagalas ugali na. Una nagalas ugali na nga nagwapo. Ngam, nugwapo lang rin na pintas ugala, di may manay. Di ba? Isa mapantay mo di ko nata nga kasa natin panang pili ti Apo kada tayo. Okay, dati talo lang nga punto sa kakabsat. Umuna, no kayat mo nga pilyon na kanto ni Apo Diyos. No kayat mo, dumtang tayo nga dumtang yung panagpili. Ulit ka, dumtang tayo yung panagpili iti Diyos kadagiti amin nga pinaraswana dito yung rabaw tilaga. Dumtang kat agpili kada tayo ditoy. Duwala ang mic. Mabalin nga ibati na ka or mabalin nga ikuyag na kanya pagarian na. Am I right? No kamali ko na kanya ay ko makamukayaw. Ngam iso di ay Apo akas ti panganagat adal ko akas pastor iti garop 25 nga taon ay. Kaday ito'y lang ti amok. Duwa mo lang nga klase. Pilyan niya po Diyos dagiti kayat na, ibati na dagiti saan. Ngam kadagiti talo nga puntos kakabsat. Katno dagiti talo nga puntos adda kanyam. Ay kat mamati nas pilyon na ka. Okay, umuna. No kaya't mga pilyon na ka ni Apo Diyos masapol nga urnuson ti pamatin. Kinukuhanan. Ya? Okay. Tadatay nga tattao, handay nga agbibiyag iti makikita no digat agbibiyag tayo kuma iti pamati. Okay. Iso nga adu dagiti tattao nga mamati da iti Dios. Oh, no amin ko mga dari nga dumdumog da mamati ka iti Dios. Yes, 100%. Ngam iti tamang tata di pamatim ka di kini Apo Dios ket makaayo king kuana. At dali kiti agpamati ta Apo ko ay kasi ti mo natin. Apo, naitad mo dahi ti daw atak mamati aking ka. Yeah. Correct? So nga, urnusan din ka sa panagpamati tayo. Ay nung agpaiso niya. Ngam no, mamati ka tata, ito nabigat saan. Ay awan nam naman. Mamati ka no, kwartam, ngano regrigat no, ay mamati ka no, marigrigatan ka, ngano kwartam kat awanan di pamatin kinapo Diyos. Panarigat, ang maisalakan ti may isang tao, no saan nga na urnos ti pamati na iti Diyos. Lagi pantay natin. Nga. Okay. May kadwa. So, ulit mo na, pamati. So, urnusan di mo rin ti pamati. Kasi ano na nga, damagdamagan tayo mo, wala nga pastori jayan, baka mukay mo tayo. Dahil ito'y kakabsati, panagpamating inapi Diyos, depende kanyam. Alright, depende kanyam. O, kaslay dun una ko mga, Pablo, idadadanas na, nung kasi ko matinamayan ni Apo Diyos, ti aming nga tao ko, ado siguro mamating, hawa na, kakabsat! Adapay mangyuyo kasi nga busis si Diyos, siga kwansa, made, datararel de mamati ka kanya, awanan ti mangitekas jay, no dikat da kayo. Kat no awan ti pamati ti Diyos, ang kayo masidag king bana, makaamu kayo.
Kakabsat, nabilgin kayo, daktil ti banag ti pamati. Kasla ti deti nga pamilya. Ano kadakwada itinamati? Kada kita nga pamati yung kinapoy sa kapsat, putputan nyo, salimot mata nyo. Para ita ti makaisalakan ka nila. May kadwa, no kayat mo nga pilyon na kanto ni Apo Diyos, umuna, pamaten, urnusab. May kadwa, ugali, sa pintasab. Tatay urnusab, masapol nga pati ugali mo, papintasan. Yeah? Right. So nga, adari nga pagsasaw ko na dagat kwa, beauty is useless. Kostaw di jaya. Di nga, diya ka mo na danagat, nagis Islambok, kung na, dadipan panawon mi de, nagiti colonials, nga pagpada, dati colonials. So, dito manan, kung na dagat, beauty is useless, character is the best. Kasano na nabanitog data balay mo ka na ito pagtaulog ka na tayo ka. Di awang tinundawa yan. Ang kaday. So ulit ka kabsat. Sakbay nga maor agurnos na ginidwa nga dapan tayo. Sakbay nga umay. Di panaw ko. Makukuna na di Biblia. Sakbay nga umay. Di kungkuna na di Biblia nga. Alaan nanto. Dagiti anak ti Diyos. Kung dagiti mati ka. Dagiti pat nga sulit ti daga. Kat may sakang to nga tayo. Alaan na. Sakbay nga umadigiyay kabsat. Ipan na nagserbi tayo kumati apor nung suntayo. Ni manang kadagiti anak mo. Takay Alexis ay kakabsat. Turnusin nyo ipan nagserbi ti apo. Ulitan. Pamati kan pa nagserbi kinapo yung sa italang di makaisalakan. Surutan tayo na po Isos. Agtungpal tayo ti pagadan na. Salakan tayo. Ngayon ipapaigit tayo lang yung panagserbi ti Apo. Awa? So, dapat na ipapatay. Domingo lang eh. Inom ngal daw, bagay. Domingo mo pimaytag. Adaal daw ti trabaho. Adamot al daw ti panagdaw ti Apo. So kung kaslapay mas marisrespiton, duray pa digiti aldawon no minsan digiti holidays ngem ni Apo Diyosan. Hamot ako mga kasjay, pababayo ti Diyos, isa amin tinang tital daw tayo. Hamo nga amo nga kitaan, ti berbaga mapinarswana. Ti kaya mo lang, Apo, bendisyonan na, Apo, bendisyonan na, Apo, puro la bendisyonan ta mo, ma'am. Ngam kita amot no kaya nakangabendisyonan ti Apo, kita amot nurumbang mga bendisyonan na ka. May kari ka nga tanga bendisyonan. Mas nalaklaka ngay aywan ni Apo Diyos ng ti tao. Tandaan niyo baga. Mas nalaklaka ngay aywan ni Apo Diyos ng ti tao. Ti tao no inay-ayon ta tao no pagbiya ka na ito nakita na lang ng madiyay aramidam maupayin kanya. Ng ni Apo Diyos amo na ti puso. Nalakala ngay aywan ni Apo Diyos sa kapsa. Yung aramidon di kadwang kasta tao ti ay aywan da. Wrong. Ay aywan ti na Apo Diyos. Pani Apo Diyos ti makaisalakan. Di karuwa man na kamay salakan. Ni asawa man na kamay salakan. Ni mayor na kamay salakan. Ti kabagya man na kamay salakan. Ay paano mamutikwan. Baraw mo kasi gusto ikanak tumatik. Nalakam na nagrigang ay aywan ti kabagyan no minsan. Ang kaday. Natayan tabi ko, di ba iman, di tamot nga, hindi na paita, napangkaday. Di na kami natayan, di tabi man, ito rin tanap, ita, tada. Di ko siya, di ko ugalag duma. Hamang amin, ang ataka nga ilukos. Di ka tagay sa bila, ito lang na. Itinagan ti pamilyami, ang yaman kami unay, ti presensya, ti sagtunggal maysa, panagkarkararag, kinsupport tayo itinay ito narigat at tiyempo. Ni Papa Mikat may sa naungat ngam nayat nga ama. Pinaagal da kami amin. Insuro na kada kami tikinap responsable
panagtrabaho as ipupugno ken pa nagtinulong mi nga kakabsat kintipada mi. Ado ti pamagbaga nga inbati na kanyami. Ni Papa kas amami, ado mat dagiti kabailan na all around isuna. Mapa welder, karpintero, kinanyaman nga maperdi at dadita nga may agistimar. Nakaalalay latta, uray natataangan kami nga anak na. Nasayat mo't ti panagayat na iti musika, taol around matlaang lalo no agtugtugaw ti piano kadag iti lamay tapno mang tagliwliwa iti daduma. Tatakot pakalaglagipan langan amin nga naramitan. Agyaman kami ti amin a sakripisyo kinayat na iti pamilya nang nangruna ka na kaming anak na kin kadag iti apuna. Mailiw mi suna itinaldaw dagiti adal ayat kinaimbag nga halimbawa nga impatawid na ket agdali na ti puso mi iti agnanayon. Agyaman Papa. Ay ayaten mi sikaw. Saan da ka puno sa malipatan? Aginanakan pa. I could hold on for 100 years. When all else is gone, I would still be here in a memory of things yet unseen. I'd remember all that we've never been, and I cannot wait to see what life has in store for me. In another lifetime, it would be forever,
of chances. I take the ones I've missed and make you mine, if only for a time. My life would matter in another life. And I'd stay as strong, and I'd stay as true, and you'd have forever now to think it through. 'Cause I do believe what wasn't meant to be wasn't meant for now. And someday you'll see in a place and time we never knew, I'll be standing there waiting for you. In another lifetime, it will be forever. In another world where you and I could be together. In another set of chances, I take the ones I've missed and make you mine, if only for a time. My life would matter in another life. You would be mine, but until the time is now, I'd be holding on somehow. In another world where you and I could be together. In another set of chances. Tinimbag mo, yamang kami ama, iti marungang sapa, namampay kasto iti pasamak, iti dayti nga pamilya. Dawatek o Diyos, nga sigatang tuloy nga mga liuluwa kadakwada, so apo iti daytoy nga oras, iti adda nga maudi, nga panakakita mi iti na pisikalan nga bagina. Dagiti lang nin apo memories iti nabati. Sadya po na apo nga tulungam iti pamilya, liwliwaang ida, wapo, aywanam ida, ken bindisyon ng ida. Kas tamit iti arabid mi iti daytoy nga kanito, iti saungay maiburay, wanoy kang mangagan. So apo tagbalik nga challenge kada kami, while we are still alive. Ada apo nga nagan mo iti maipaduyakyak, ken nagan mo apo iti mai-promote iti daytoy nga kanito. Bless mo apo iti adda nga usaram iti daytoy nga agsafa, itkam apo iti na nga sirib panakam mo, iti kayat mo apo nga i-deliver iti daytoy nga oras. Si kaapo iti Dios nga tumulong kada kami, bayat apo iti panagdengeg mi, si kaapo iti addaan iti nagbabatan mi. Dios kaapo nga manakabalin iti biag tis magtunggal maysa, adda kadi o Dios nga tulungan da kami nga mangawat dagitoy nga mensahe, ngagbalin nga karik iti na espiritualan nga biag mi. Tapno kas dagat adda nga agpatuloy kami nga makikaadakin ka, agpatuloy kami apo nga agpanunot no anya apo iti kaipapanan iti na espiritualan nga biag. So apo iti daytoy nga kanito si Kao Dios iti mangidalan kada kami iti daytoy nga oras dagitoy ti dawatan mi tinagan ni Apo Meng Jesus. Amen. Di pamilya, panakapabilig, babaen kadagiti kanta. Dawatek na tawagan na tayo ni Pastora Miriam Vicente. Inton amin nga aramid ko malpas dan tuy abiyag, likod apon daga anak nuan rigat. Sabten natay ni Jesus sa magterbalang at tibiyag, ijay baruwa syudad. Adan to kanta dagiti sa santos dudong tenda. Jai Jerusalem, Jai Jerusalem, ikat
ang tatay tutusan na ken Jesus jay trono na ijay barua syudad. Ng sasampalataya sa ating Panginoon Jesus. Iso na ito hindi tibundaway tayo kapsa. Ngarod, mapadayawan ti undaway o iti tiyempo iti pannakai bunanag o pannakai kastirik na dagiti very family o dagiti masuknan dagiti theology kayat yung kasti dahil nagsapa kadagiti rabrabi saan kayong sana na ikan adong agundaway ngam itatang ikan na kayo man ngam okay, medyo limitaran tayo labas ito kay Tiyempo. Okay lang. Ito, special song kay gayang tumakdang pasens at pakasinsin. Tumakdang. Okay. Tayo tikundaway kadakwa. Sometimes we can see how they do, struggles that break our hearts in two, sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just don't see Him, mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. This is the master plan. He holds our future in His hands. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. See the present clearly. This is the first and the last. You and me, to someday be just like Too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. When I see you, no matter what the circumstance, He'll carry you through. He alone knows what is best for you. What's best for you? God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. When you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Hindi po nagkakamali ang ating Panginoon. Kung sa panahon ng kanyang pagkuha sa buhay ng bawat isa sa atin, yun po yung talagang panahon.
kailangan kilalanin po natin ang buong katotohanan na ang Diyos ay hindi po nagkakamali. Ay mapakinggan ang salita ng Panginoong Diyos. Denggan tayo ti sao ni Apo Diyos kakabsat. Amok nagtimot nagsao ni Apo. At salamat sa mga kamanggagawang katulad nila na siyang patuloy na hanggang pagka-June tumakdan. Pastor. Ako po ay na-bless dahil maraming pastor ang ginagamit ng Panginoon upang ipahayag ang magandang balita. At higit sa lahat, kagabi ko lang nalaman na pati si Jimmy, isa na palang pastor. So, at least, kung aday ti sumarsaruno, ketika kararag, kurepay, karigiti kaanakan, saan kumalangan ni Jimmy. Kurepay, nagiti bukod kong anak, talagang plinanumi nga talagang nagasawa. Trinain mi ila. So, they can teach, they can preach. Every time nga kasabulan, nagiti pastors. So, pastors, we do salute you. Iti anus yun. Kadak tayo amin, respeto tayo kumadag iti ad-adipan, iti apo. Adda talo nga banak, nga kayat ko mapagsaritaan tayo ita. Umuna, amin nga tao, dumteng iti papatay. May kadua, no ti tao kat matay, kas kinyaw po Jesus, in karina, dumteng, ti panagungar. Ken, iti may katlo, may papan, iti final judgment. Idi, medyo, iti tandaan ko, amo iti father ko na stricto. No kunana dawan 1, 2, 3, kat limampasan iti 3, isagana mo, ti ubot mo. Tatalaga nga, pasnutan na ka. Ipagtawan pa iti tilintag, nga sobra, nga mang protektar, kadag iti ubing. Nya tinangyari di San Jose, National High School, Tacloban. Kaasi di biktima. Both of them, minordang at padpada. Ngam kumusta nga natay? Oh, di pimatay so tinaprotektaran. Kasano ngay? Kasano tatanga ibanag? Dahil tangalintag. Diyang ti apo. Iti aminan. Okay. Adamat itinaingat abilin dahil di father ko. No kayat ko nag-eskwela. Ngam ti kayat ay di secular. Ta kunana si Kati may isang lalaki. Ta kada kami nga kakabsat. Siyaklaan ti lalaki. Si Kati mangitakder iti pamilya. Idi damo di nakayat ngagbalinak nga pastor. Gam jakam mo. Talaga nga naimula iti panunot ko. Ti agbalin a pastor. Nang runay di graduar kami ni ti high school, anya ti kayat yu pagbalinan. Talaga lantaran inbaga kayat ko ti agbalin nga pastor. Diyakin bagbagay di ununa na. Muna nga kondisyon iwasam ti uray niya klase a bisyo. Talaga nga nailaw anak nakita na nagsigarilyo. Diyakan mo, numanong basnot, tinariknak, dito yung patong ko. May kadwa, while studying, while in school, no girlfriend. Tapnon, sigurado, ang makapaglepas ka. Ken may katlo, masapol, nga tulungan na kabayatan nga adda kapailaan ditoy sakbay nga bapan kay tinangat nga to ang pagadalan. Kung nakining nagulpit ka kung nakitipang panunod ko ngem dimteng ti tiyempo na realize ko nga dagitoy nga balakan ket iso kinang itonda no asin dinuwa ita sumaoray no natayag nagtinaganak kada kami. I still remember dagiti balikas. Ngay sumot na ito di kanayon ko ngay baga. Kadagiti amin nga papapanan. Ngamin aktibo tayo, iti DepEd,
DSWD, PNP, kinuray pa iti local government unit. Halos talaga aktibo tayo when it come gapu iti ministry. Oray kadagiti bases, kadagiti luglugan, ngam saan tayo nga galalat offering. Kadagiti palengke, oray pa'y kadagiti street ministry, aktibo tayo kadagitoy. Ngamin, mamatiyak, iti sao ti Apo, go and preach the gospel to every creature. I really enjoy iti kadakti ministry within 46 years since 1980. At the age of 20, ijayak anang rugi iti ministry. Timunang nagpastora, dagiti pangangamaan, iti pagangpang galimuyod. Nang runa ti tungbaban, ken bugarin ken da dumapay. Ngam, na respeto da. Very proud da nga da kaanakanda nga nagbalin nga pastor. Okay. Umuna nga kitaan tayo, dahil nadakamat ko tatay, base iti Psalms 90, verses 10 and 11. Sinarita na ijay, nga titawan, wano na gitalal daw, kintawan, ti panagbiag ti tao, kat no umabot iti 70, nasaya at una yun, abanag. Ngam no isukat na sa lunat, kin abutin na ti 80, jayay surok, paraburen, iti Apo. So ni Pastor Tatay ko na nakit, more than 70, ti tawanan. At least, nadanon nan di 70. So kung nakanyak, madanon ko nga ta. Tadagiti naganak kanyak, the father ko 65, the mother me 67. 67 to 68. 68 pala. Okay. So, kung nakmat, baka dumtang ti time, adak in between. Ija nagbautan. 67 ko tata, kadyak amo, numadamdama. Anyway, amo, kung nakasagana. Okay. Manong kada tayo? Tiyagtawan, iti 70. Please, raise your hands. 70. Wow. Nagasat kayo. Kat nang runan na maabot yung pay iti 80, at adapay ang nagasgasat kayo. Tangamin, jesurok na, bendisyonen, iti Apo. Okay. Dumteng tayo amin iti papatay. Ngam sakbay na dayta, at daribang tayo nga aramiden. Gapo, tatipyag, saan ngagpatingga iti lubong ngagdaman. Kaya't kung maburaan kadagiti panunot tayo, ti ibagbagad dagiti Apo nga babaket, ken lalakay, tanangeg ko, kunada, nga numatay ti tao, agpatingga ijayan, nagdakkel, apanangalilaw. Simple, ngem, epektibo, nga wagas ti diablo. Isuday ta ti maysa, kadagiti sursuro ti demonyo, nga agengga ita, adu paylaan iti mamati. 2 Timothy chapter 3, verse 1, Najakagpidot, or 1 Timothy chapter 4, 2 Timothy chapter 3, verse 1, nga ado dagiti mayaw awan, gaputa ding ganda ti sursuro wenno doktrina dagiti demonyo. So kakabsat, tapno tayo na yung agbayag, direktan iti puntos, agsagana tayo, tadi tayo amuno ka ano, nga dumteng mat ni patay. Ate ni Risa, iniwan ka naman ni ay kuya, pero huwag kang mag-alala. Magpatuloy ka lang. Kung no naksakpay nga natay, tangamin, mamati akmat nga ti Apo, for the last time, ikan ti Apo ti gundaway, ti uray asinuman. Tangamin, di na kayat, nga damapukaw ng uray maysa. Kayat na amin kat may salakan tayo. So nga, nawadwad,
ti ayat ti Apo, ti asi ti Apo, kat santay kumanga palapsen dayta. Kada kayo nga kaanakan, tinanggap nyo na ba si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas sa iyong buhay? Kung tinanggap nyo na, magpatuloy kayo. Malapit lang ang church. Now, every Sunday, presente kayo. Remember the words of God. Nga dito'y baybayan, dagiti pa nagigimong kayo. Napintas ti panggap. Anya timbagan ti verse 25, chapter 10. To strengthen one another. Ang pipinabilag tayo ng runa ta makita tayo nga umadanin ti aldaw. Remad kada kayo nga kakasinsin. Kakabagyan na nagapoy ti amyanan. Di nyo sayangan ti gundaway. Redeeming the time because the days are evil. Kailalaan tayo nagiti gundaway, tadagiti alaldaw, tatakos na. Ephesians 5:16. Saan tayo nga palapsin? No kayat tayo, ti may salakan, denggan tayo, tungpalan tayo, ti sursuro, ti Apo. Katagbiag tayo, amay kari, iti imatang na. Talagay, no, dapaliwawang kada kayo, ada natangken ti ulo na, ituk yun, taplulubok na. Yeah. Ay kat numagulukan, kat isot ti rimi, isot ti pamuspusan, tapnon laang, na inimbag nga magulukan, nga datahan nga magulukan, nga turong dyan pirno. O, di ba? May isang na tao, for how many times, nga winarningan mi, kapot na talaga nga natangken ti ulo. Dimten ti tiyempo, kasapulan nga maputol ti sakana, maputed. Kapot ti diabetes. Tinayta nga tiyempo, marikna na siguro marigatan nunay. Una na, Apo! Agasan na! Agsapat ti Domingo. Tano agasan na, inak, iti kapilya, mapanak makigimo. Lumamoy tinapasamak, a few minutes after that, inala ti Apo, ti biyag mo. Sinayang na, ti kundawan. May sama na yun nga pangamayat, nga mawan ditoy. Saan nga tagagalimo yun? Ng taga Ilocos. Diya kemensyonan, no niya nga lugar. Ngayon, ti kunana, gapot ay tiray nga time, oras, tiempo, ti panagtalon. Awan ti todo. Nagiinom da. Nabarbartag da. Konforme, titabaw, ngayon bagbagana. Apo Diyos, bumabakatan, tasukatan ka, di mo teraramidam. Sino nga iti mangipagaro? Nga iti dayta nga rabi, kapinala ti Apo, ti biyak nga. Idiriingan ni ang tisyon, iti barbagon. Gunggunin na, manipot ulo aking kan sa kagsusurutan. Awanan, tibiyang mo. Sa bali pa, junior namanin. Alis to, ti progreso. Ti promotion, taday ti Department of Education. Nagbalin nga supervisor. Nangyari, ti may sa nga Thanksgiving service. Iti may sa matlang nga teacher. Iso ti number 1 aso manao. Suplikado ti ibagbaga ti pastor. You know what happened to him? Na-stroke. Iti na itang gundaway. Ageng gatata. Ageng kaskas day nga di na pa yung mabigbig. Titinaodi nga binisita di uwing ko graman ni Mrs. Uncle, the only thing we can do is to pray for you. We ask God to help you. Gamin pakita na nga saan nga interesado. Amo tinarapin na while they're praying. Manganti kornik. Kincheselopin nga gama. Day anak na yun, na-distract.
So ngayong cross nan, iti kararag, kat idirimuar, pinampag nan tisaka na. Gaputupan na kadisman. Kakabsat sakbay nga dumteng ni patay, di tayo amo no kano nga dumteng ka na. Hindi natin alam kung kailan darating si kamatayan. Sabi nga ni David sa Psalms 39:4 I should say, make me to know my end. Tarigagay na nga maamuan. Ti panagpatingka itibiyag na. Amo kakasamot ti tarigagay tayo. Ngam sigrito na ita iti ako. Gapunta di tayo amo. Isagana tayo man. Itibiyag tayo. Sakbay nga dumteng ni patay. No kaya tayo agunuden ti kasayaatan at yan. Nga tilang makaited kada tayo. Kat niya po tayo ng Hesus Kristo. Awatan tayo kada kiti saan pa'y ngayon mawat. Now is the time. Saan nga madamdama? Saan nga itong nubigan? Tiny time. Nga alaan na tayo ti Apo. Aday na nama tayo. Itag na nayo. Abiyag. Katagbalin nga liwliwa na ito. Kada kayo. Nga na. Ipag. Tapno. Di unay ritnaan. Normal kada tayo. Ti makarit na iti ladingit. Gano lagi pun tayo ti kami ti Apo. Agsasarap tayo ti yan. Iti lugar. Ngayon sa kada na. Nawa. Mapasama. Nga kasi. Awan ko mga turong. Itag na ngayon. Panakatuso. Number 2. Sikalaan ti pagserbian mi. Sikalaan ti pagrukbaban mi. Gaputa sika ti may maysa nga apo mi ken Diyos mi. Awanan iti sabali. Dawaten mi ken kaapo at tulungan na kami amin. Nagbiag kas iti kayat mo. Masursur mi kumat ti dumngeg ken ka. Kat ipangag mi dagiti sasaom. Takayat mo ang makipagtawid kami amin dita pagarian. Tulungan na kami ti panagbiag mi iti lubong nga agdama. Tapnon ti amin apuso mi, iti amin nakararwami, iti amin napigsami, iti amin at tiyempo ti panagbiag mi. Agservi kami kumaken ka anapudno. Adi mi sayangan ti kundaway ngay tited mo kada kami. Tulungan na kami tapnon ma-enjoy mi ti agbiag. Iti tunggal kanito. Iti panagbiag mi. Akadwada ka iti sentro ti pagayatam. At ti puso ken iti panunot mi. Pagraguan mi, pagragsakan mi, ngaramiden, dagiti pagayatam, kentungpalen, dagiti bilbilin mo. Tapnon iti tiyempo mo may ka, gaputa din mi amo menton kaano. Nakasagana kami amin, amay paay, iti awan patinggan ng abiyag. Tapnon makipagtaan kami Apo Diyos, iti lugar. Ngayon sa gana. Apo Diyos, saan ko mga rod, ngagpulkok dagiti puso mi. Kadagiti namati, agtuloy kami amin amamati. Agtalagken kakat salimat-matan mi dayta. Kadagiti dipay mat ng yangkla kinagisukot ibiyag na. Apo Diyos, timpunan. Tapnon maaramid titarigagay mo, amagunudan mi amin, tipan na kay salakan. Tapnon aramidan mi ti amin, agtalagken ka. Tayin karim ka na kami. Nganapan ka, sa ganaan na kami ti pagtangan. Ngam umay ka manen, umay na kami alaan. Tablon no sa din no, ti ayan mo. Kaduwag na kami, o Apo. Apo Diyos, ti pamindisyon mo tunggal maysa, iparukpok mo kadingarod. Kaya Apo, uray pa'y ti agtultuloy, apan ang liw-liwa. Iti pamilya, manong Alex, anapanawan.
bendisyonam ida, awapo aman nakabalin amin, ken kada kami amin. Karara kumatuwa po Diyos, dagiti pada nga pastors, aramatam ida, aywanam ida, Apo Diyos, tapnon kadagiti amin apagpagadan, may espalda, ken saan ngagbalay iti takas, gaputasi ka, timang salwat, tunggal maysa. Aramatam dagiti pastors mo, Apo, nga epektibo, ket dagiti sasaom, Apo, pulutang, tapno namin nga dumngag matignay ti puso da, ket Apo, umadupay, dagiti mamatikin ka, babaen ti panangaramat mo, iti tunggal, pastors mo, o Apo. Tulungan na kami amin, ket kumikmi ti piyagmi, ti amin ni, o Apo, tinagan niya po Jesus. Gawat kumutlar, kini pastor. Mapantay tuloy tayo ito dyan simenteryo iti mauting panagsasao panagpatayaw iti bambantayan tayo. Kahit mabalin tayo nga irwar ti Mr. Alexander Tumakdang mapatayo dyan simenteryo. I wanted you for life, you and me in the wind. I never thought there'd come a time that our story would end. It's hard to understand, but I guess I'll have to try. It's not easy to say goodbye. For all the joy we shared, all that time we had to spend. If I had one wish, I'd want forever back again. To look into your eyes and hold you when you cry. It's not easy to say goodbye. I remember all those great times we had. So many memories, some good, some bad. Yes, and through it all, those memories will last forever. There's peace in where you are. Maybe all I need to know. And if I listen to my heart, I'll hear your laughter once more. And so I have to say, I'm just glad you came my way. It's not easy to say goodbye.
ikaw ay ang lupang sinusuyo ng bituin. Di mo man siling ang langit, di mo man siling, ito'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Sa pagbuhos ng ulan, sa haplos ng hangin, alaala mo ay nakauki sa pisngi ng langit. Di man umihip ang hangin, di man umihip, ika'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Ay pag-ibig. Ay pag-ibig. Ikaw ang aming tahanan. Buhat pa nang simulang lumitaw ang aming angkan. Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalang, hindi mo pa nilikha itong buong daigdig.
kaibigan. Ikaw noon ay Diyos ka, pagkat ikay walang hanggan. Yaong taong nilikha mo'y bumalik sa lamok. Sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang sanlibong mga taon ay parabang isang araw sa mata mo, Panginoon. Isang kisap mata lamang, isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Si Kristo sa buhay man o sa kamatayan. Sapagkat para sa akin, ang buhay ay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Marami pa akong magagawang mabubuting bagay. Hindi ko ngayon malaman kung alin ang aking pipiliin. May pagkatalo sa loob ko. Nais ko nang pumanaw sa mundong ito upang makapiling ni Kristo, sapagkat ito ang lalong mabuti. Ngunit alang-alang sa inyo, mas kailangan pang manatili ako sa buhay na ito. Ang Diyos ang magpala sa salita ng Panginoon. Kantatayo ti himno, tawatot ni Pastor Miriam, ipanangitala. Pagbabalik, hindi pa natin alam kung ano mangyayari sa atin. Balit alam natin na sa kanyang pagparito, tayo ay magiging katulad niya, sapagkat makikita na natin siya ng mukhaan. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sinumang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay. At sino mang nabubuhay at masampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Ang tanging hangarin ko ngayon ay usang pagkilala si Kristo. Maranasan ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay. Makibahagi sa kanyang mga paghihirap at maging katulad niya sa kanyang kamatayan. Umaasang ako man ay muling bubuhay mula sa kamatayan. Si Yahweh ang aking pastol,
hindi ako magkukulang. Pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya sa tahimik na batisa. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan, pagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, aking gabay at sanggalang. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan. Manalangin po natin ang naiiwang mahal sa buhay, Mr. Alexander Umakda. Piling ko na may akda ng buhay at kamatayan. Amin pong kinikilala na ikaw ang bukal ng tunay na kapayapaan at kaaliwan para sa mga kapatid namin namighati ang tumakdang pamilya dahil sa pagda. Tulungan mo po dagito ay naisan nga sa kapamilyana. Dawatan mi nga kultuloy di panangliliwang katapada ken panangpatagper mo kadagiti kaning lubusang magtiwala sa iyong kalooban para sa kanya, Panginoon. At sa ating mga kapatid na sa tinatapos sila ito. Tulungan mo kaming nang sa gayon sa pagpanaw sa mundong ito ay masumpungan namin sa iyo ng isang walang katapusan at maluwalhating tahanan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Mapantayo iti maudi nga panang kita. Pagay pa iti Kantahan tayo Biro Pandupa. Rupa
Panginoon, ang ilalang ng isang nilikha. Bulusan niyo. Kalimot na yung masay. Makapangyarihan Diyos, Panginoon at may lalang ng sangnilikha, mayagda ng buhay, ayon sa iyong dakilang kalooban at habag. Minabuti mong tawagin sa iyong piling ang aming kapatid na si Alexander P. Tumakdang. Ngayon ay amin pong itinatalaga sa lupa ng kanyang katawan. Lupa sa lupa, abo sa abo, alabok sa alabok. Mapalad ang mga namatay kay Kristo sapagkat sila may pag-asa ng walang hanggang buhay. Diyos po natin ang panalangin. Mapagpalang Diyos, Mr. Alexander P. Tumakdang. At ngayon, aliwin mo kami sa aming kalungkutan, lalong-lalo na ang kanyang pamilyang naiwan. Palakasin mo kami sa aming kahinaan. Ang bukas dahil sa pag-asang ikaw ang aagapay sa amin. Magpasailalim sa iyong banal na kalooban upang makita namin hindi ang lumbay, hindi ang kahinaan, ang aming kublihan at ang aming tunay na kaibigan. Sa pangalan ni Jesus, puspusin nawa kayo ng Diyos, isang bukal ng pag-asa, at nawa ay pagkalooban niya kayo ng kagalakan at kapayapaan sa pamamagitan ng inyong pananampalataya upang mapumapaw ang inyong pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Sumainyo nawa ang Diyos na pinagmumulan ng kapayapaan. Amen.